Yami ata lakay ko nga atan. Kanay na lang alukluk-win. Kanay na apain. Bugbugin nakpayin ni. Nakalamlam mapay na. Dito matakon. Sublinak sa kiniinang ko. Kanay na stop. O bright mit amin. O ngay bagbaga na ngay kikastapit. Ibagay aramidan na kanya. Di ka mumantang lakay ko. Kaasinakpay kanya na. Blablabanak mit. Tararamidik mit amin. O bright mit amin tibalay. Stapit of obray na kanya, bugbugin na. Sobramit din. Ikaw na nga kastat, yung obray na, hinal daw lain. So, nung iso na, malaya iso na mga raramid amin. Bagpaidi, takwa. Hindi dararam na paidi, simpit iso na. Sana yun pa nga regalo na kanya. Basta naman pa nagpasyar. Hindi nagasawa kami mitin. Kasta, sumapalog ugali na. Kanahin lang nga kastang syakti pa. Kanahin nga mali amin. Kanahin nga bugbog. Sige garo din na yun, mga angkatan na eh. Oh, mga angkan. So kayo mo pagbiag. Ayaw, di ma. Angkan. Tagam. Sorry na bagay, Dr. Ulitin Ubrahin nga sa pataso tayo ulitin pa kita. bagay. Ang kuntol ulitin yung bagay. Basta ka mga garaw. Gisayamit nagbalbali wag yung bagay. Bakit tangiwa mo? Biglang sila siyata. Ang maram! Sorry na bagay. Ang mga kahit mo kaya rin na ta. Ano yung bagay, nagbalbali wag bagay. Madagtuhin inamin bagay. Madagto magikat kadwa ka na katupon kada. Na Alex bagay. Ito yung lat na balay mahalaw rumuwaring bagay. Ito yung latan. Tino ka garaw, mga kaday. Lord.